dami kong pinagdaan ng problema sa buhay. Pero nandito pa rin ako, lumalaban. Minsan nakakalimutan kong ang lakas ko pala, na kahit anong hirap ang dumating, nalampasan ko. Kaya ngayon, sinasabi ko sa sarili ko, kung kaya ko noon, kakayanin ko ulit. Hindi ako susuko dahil ang tibay ko. Ang bawat hamon ay patunay na kaya kong magpatuloy dahil alam kong mas maganda ang bukas na naghihintay.